Naghahanap ba kayo ng healthy pero masarap na tinapay? Tara, samahan niyo ako sa loob ng Liberty Food Mart at aalamin natin kung paano nila niluluto yung masasarap na tinapay dito. Dito tayo ngayon sa baking area ng Liberty Food Mart. Kasama ko si Sir Edmer at ipapakita niya sa atin kung paano niluluto yung mga masasarap na tinapay dito sa Liberty Food Mart. Hinahanda na ni Sir Edmer yung wheat bread, cranberry bread at sesame baguette. Ang main ingredients ng mga tinapay na lulutuin for today are wheat flour, water, and sourdough. Later, ipapasok to sa malaking oven para iluto. Hinihiwaan as designed and para evenly baked na rin siya later. This is one of the exclusive videos na mapapanood nyo sa Sarap Manila TV. Kaya naman, click that subscribe button and follow Sarap Manila TV on Facebook. Nilalagay na sa malaking oven para lutuin yung mga tinapay. Tatagal to ng around 30 minutes, pero yung time still depends sa klase ng tinapay at sa quantity ng tinapay na lulutuin. Ito naman yung process ng baking with steam. Ang purpose ng steam ay para maging crunchy yung outside pero soft sa loob ng tinapay. Habang hinihintay nating maluto yung tinapay, ito naman yung mga dough ng pandesal na isasalang later. Luto na yung mga tinapay at kinukuha na from the oven. Kung iisipin mo, if bibili tayo ng tinapay, hindi natin alam na maraming process ang pagdadaanan. From making the dough, baking, and then packaging, before natin mabili, like here in Liberty Food Mart. Naluto na natin. Ito po yung sesame po. Tapos ito po yung cranberry. Yung wet po, wet bread. Ito na yung bagong lutong tinapay na fresh from the oven. Try natin itong sesame baguette. Crispy from the outside and then maaamoy mo agad yung bango ng bagong lutong tinapay. Next naman is yung cranberry bread. Crispy from the outside pero soft inside. Perfect kahit walang palaman at pwede mang isabay sa hot chocolate or hot coffee. Next naman is yung wheat bread. This is perfect para sa mga health conscious, lalo na if mataas yung sugar level nyo. This bread is perfect for you. No preservatives, healthy na, masarap pa. If naghahanap kayo ng masarap at affordable na bread, cakes, or pastries, I highly recommend na pumunta kayo ng Liberty Food Mart. So guys, kasama ko ngayon si Ma'am Grace from Liberty Food Mart. Ma'am, paki-invite niyo naman sila na pumunta rito. Hello mga kasarap Manila TV. Bali, ini-invite ko kayo dito sa Liberty. Open ang store namin around 5 a.m. to 9 p.m. dito sa Nicolas Zamora, Toledo, Manila. Thank you for watching Sarap Manila TV and welcome to Liberty Food Mart! 100 years of baking goodness, kaya naman punta na sa Liberty Food Mart and follow Sarap Manila TV for more food videos like this.